ketogenic diet ay isang uri ng low-carb diet na kung saan ay kumukuha ng sapat na calories mula sa protein at good fats at less calories mula sa carbohydrates. Sa diet na ito, kailangang iwasan ang pagkain ng mga sumusunod: sugary foods, sodas, refined carbohydrates katulad ng white bread, pasta, at white rice. Ang pagkain ng less than 50 grams ng carbohydrates every day ay nakakapagpababa ng blood sugar at nakakapagpa-normalize ng insulin levels. Kadalasan, inaabot ng 3 to 4 days bago maabot ang ketosis stage o ang pag-breakdown ng protein at fat upang maging energy ng katawan. Kung kaya't nagiging dahilan nito ng weight loss. Ang fat rin mula sa ating liver ay kayang i-convert ng ketones upang maging supply ng energy para sa ating utak. Bukod sa pagpapababa ng timbang, napag-alaman rin na ang ketogenic diet o keto ay maraming health benefits. Ang mga sumusunod ay ang mga sakit na maaaring makontrol sa pamamagitan ng ketogenic diet. Cancer. Ang insulin ay ang hormone na nagdidikta sa ating katawan sa paggamit at pag-store ng sugar bilang fuel. Ang ketogenic diet ay tumutulong sa ating katawan na agarang ma-burn ang fuel na ito upang hindi na kinakailangang i-store sa ating cells. Kung kaya't napoprotektahan nito ang ating katawan laban sa ibang uri ng cancer, pati na rin ang pagpapabagal ng growth ng cancer cells. Heart disease. Ang ketogenic diet ay nakakatulong sa pagpapataas ng good cholesterol habang pinapababa nito ang bad cholesterol. Dahil ito sa lower insulin level na resulta ng keto diet, kung kaya't naiiwasan ang pagkakaroon ng high blood pressure, hardened arteries, heart failure, at iba pang heart conditions. Acne. Ang sobrang pagkonsumo ng carbohydrates ay nakakaapekto sa ating balat, kung kaya tayo ay nakakaranas ng acne. Sa keto diet, nakokontrol ang pagkakaroon ng acne dahil sa pagkonsumo ng mas mababang bilang ng carbohydrates. Dahil rin sa mas mababang insulin level, naiiwasan ng ating katawan ang paggawa ng iba pang hormones na siyang dahilan ng acne breakout. Diabetes. Dahil sa pagbaba ng insulin sa ating katawan, nakokontrol rin ang pagtaas ng level ng blood sugar, kung kaya't nakokontrol rin ang mga sintomas ng diabetes. Kapag hindi napanatili ang normal na level ng blood sugar, maaari itong maging sanhi ng iba't ibang chronic diseases. Epilepsy. Simula 1920s, nakakatulong na ang ketogenic diet sa pagkontrol ng seizures na dulot ng epilepsy, isang disorder sa utak. Wala pang nadidiskubring cure para sa epilepsy, ngunit maaaring makontrol ang mga sintomas nito. PCOS. Ito ay ang kondisyon na kung saan ay nagkakaroon ng abnormal na paglaki ng ovaryo ng mga kababaihan dahil sa pag-form ng mga small fluid-filled sacs sa palibot ng mga egg cells. Isa sa mga dahilan nito ay ang insulin resistance.
Ang ketogenic diet ay nakakapag-normalize ng insulin level sa katawan ng mga kababaihan na may PCOS. Kung kaya't natutulungan sila na makapagbawas ng timbang kasabay ng ilang lifestyle changes at exercise. May iba't ibang type ng ketogenic diet. Narito ang standard ketogenic diet. Ito ay ang very low carbohydrates, moderate protein, at very high na diet in fat. Sa isang kainan, inoobserba ang 70% ng good fats, 20% ng protein, at 10% ng carbohydrates. Cyclical ketogenic diet. Ito ay ang 5 days na strict ketogenic diet at 2 days na high carb diet. Targeted ketogenic diet. Sa diet na ito, maaari kang magdagdag ng carbohydrates bago ang workout. High protein ketogenic diet. Ito ay may pagkakapareho sa standard ketogenic diet, ngunit sa halip na 20% ng protein, ito ay magiging 35% at ang fat content ay bababa to 60%, 5% naman sa carbohydrates. Ngunit ang standard ketogenic diet at high protein keto diet lamang ang may malawak na studies patungkol sa pagbabawas ng timbang. Ang cyclical at targeted keto ay mga advanced methods na kadalasang nababagay sa mga bodybuilders at athletes. Ngunit paano nga ba ang safe na pag-uumpisa ng ketogenic diet? Foods to avoid. Narito ang mga pagkain na kailangang limitahan o alisin sa ating diet kung nais mo na ma-reach ang ketosis. Sugary foods katulad ng soda, fruit juice, smoothies, cakes, ice cream, candies. Grains and starches katulad ng wheat-based products, rice, pasta, cereals. Lahat ng klase ng prutas maliban sa small portions ng berries katulad ng strawberry, beans, and legumes, fruit, vegetables, low-fat o diet products. Some condiments katulad ng soy sauce, barbecue sauce, honey, mustard, ketchup. Unhealthy fats katulad ng vegetable oil, canola oil, sesame oil, at mayonnaise. Alcoholic beverages tulad ng beer, wine, mixed drinks. Sugar-free diet foods. Foods to stop. Narito naman ang mga pagkain na safe para sa keto diet. Meat, katulad ng red meat, steak, ham, sausage, bacon, chicken, at turkey. Fatty fish katulad ng salmon, trout, tuna, at mackerel. Eggs, grass-fed butter, at heavy cream. Unprocessed cheese katulad ng cheddar, goat's cheese, cream cheese, blue cheese, at mozzarella. Nuts and seeds gaya ng walnuts, almonds, flax seeds, pumpkin seeds, at chia seeds. Healthy oils gaya ng olive oil, coconut oil, palm oil, at avocado. Low-carb veggies na makikita sa mga green leafy vegetables, onions, peppers, tomatoes. Condiments tulad ng salt, pepper, vinegar, herbs, and spices. I-familiarize ang sarili sa food labels. Laging i-check ang grams ng fat, carbs, at fiber content
ng mga kinakain. Planuhin ang pagkain ahead of time upang maiwasan ang pagkakaroon ng cravings sa high carbs katulad ng fast food meals. Ka-health, ang ketogenic diet ay usually safe sa karamihan ng healthy people. Ngunit may mga initial side effects na maaaring maranasan lalo na kapag nag-a-adapt ang ating katawan. Ito ay ang tinatawag na keto flu. Karaniwang sintomas ng keto flu ang diarrhea, constipation, pagsusuka, pagkakaroon ng lasang kalawang sa laway, at ang bad breath o tinatawag na keto breath. Ilan din sa mga less common symptoms ay ang poor energy at mental function o brain fog, increased hunger, sleep issues, pagkahilo, digestive discomfort, at pagbaba ng iyong exercise performance. Upang ma-minimize ang mga ito, mas mainam na mag-try ng regular low-carb diet for 1 week bago tuluyang i-eliminate ang carbs. Ang ketogenic diet rin ay maaaring makaapekto sa water at mineral balance ng ating katawan. Importante ang pagdadagdag ng extra salt sa iyong meal o mag-take ng mineral supplements upang makatulong sa pag-normalize nito. Sa umpisa ng diet, importante ang pagkain ng sapat upang mabusog at iwasan ang calorie restriction. Sa keto diet, maaari ka pa ring pumayat ng walang intentional calorie restriction ka-health. Kung ikaw ay mayroong underlying medical condition at nais mong subukan ang ketogenic diet, mas mainam na mai-discuss muna ito sa iyong doktor. Ang pagsunod sa tamang pagkain at lifestyle changes ay kinakailangan upang maging epektibo ang anumang diet na nais mong subukan. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aming health videos. I-check din ang aming playlist para sa iba pang health videos na kapupulutan ng tips. O paano? Kita-kits sa susunod na health and wellness topic dito lamang sa Healthy Pinoy. Take care!